Morning guys. Ang ginaw dito sobra. Bumaba kami kasi si David ang agang nanggising sa amin at ako'y na tae. Diba ang outfitan. Naiwan si David dito. Tignan niyo. David? 5 minutes later. Good morning. Hello, Vincent. Morning! Masarap ang umaga. Lalo na pag may kopi ko blanca. Anong kape ang pinakamasarap? Masarap itong kaping to. Pero ang pinakamasarap, yung kapeleng. Sana all. Galing ha? Magang umaga. Eh, Ito ay para sa kung ikay nagugutom, may panawid gutom, ang tawag dito ay pansit kantong. Original flavor. Dahil tayong mga Pinoy, laging original. maganda ba? Ang ganda ng umaga. Pero kagabi umulan. Habang bata pa, sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan. Ang pundasyon sa tamang paglaki, Pigrolac Warm Heart Starter Feeds. Siksik sa Hanggang madaling araw. Ano, David? Ha? Good morning. David, good morning. Oh, David. David. Diyan ka lang, diyan ka lang. Good morning, makuku. Ganyan na. Kami ay mag-breakfast ngayon. Meron akong choco drink. Tine. Tapos si Kelvin may coffee. Meron din kaming pandesal. Saan mo binili to? Napadaan? Kasi bumaba kami kanina sa bahay. Tapos meron din kaming Hansit Canton. Dito sa tabi ko si David. Giniginaw siya. Kasi magginaw dito eh. Malamig ang simoy. Ano mo ng spoon? Bakit? Dito? Oo, yung pan na lang, disposable. So, ang gagawin lang natin ngayon ay magkwentuhan lang tayo. Kung anong ginagawa namin dito, kung anong ginagawa ko. Yan. Kain tayo. Ikaw, Bobby. Giniginaw talaga yan. Harap. Tama? Balik. Ayaw magpakita ni Kelvin. Ayaw niyang makita niyo yung subo niya. Pwede naman. Sige. Pero yung pwesto kasi natin, Ilagay mo lang. lalayo. Oo, okay lang. Ganun mo konti. Ha? Ganun mo. Ganun. Hi guys. Hindi ako yung nagbablog pero mas magaling pa ako kaysa sa nagbablog. Pwede nga! Hindi ako mahilig sa sa tinapay. Pero pag may cheese, hilig ko.
Dami kong kinakain no guys. Kasi mamaya, banat na naman kami sa trabaho. Kailangan namin kumain ng marami. Ano gagawin nyo na ngayon? Kabite? Cavite. Sa kabila. Tapos na nila yung kabite sa left side. Mamaya, ipapakita ko sa inyo, bababa ako. Papakita ko yung ginagawa nila. Feeling ko aantukin ako mamaya. Bago natin na lotion. Ano to? Sweet and spicy. Sarap din naman. Gusto ko yung original. Mas okay naman kasi yung original. Pero yellow siya. Yung kulay niya. Kaya alam mo original yun. While For today's video, So, bagong video na naman. mukbang. Pancit Canton. Mukbang. Na masyadong mainit tong pandesal kasi sobrang lamig dito. Sobrang lamig. Oo nga. Ano to? May dito ko ma. Binigyan niya pala ako ng kutsara para dito sa cheese. Kaso hindi nagawa ko ganito. Grabe no guys, kasi sabi lang niya kanina, bigyan ko siya ng disposable para sa palaman. Pero wala eh. Iba nang tumatanda guys. Hindi ko alam guys kung anong i-vlog ni Aling Maliit. Kasi mamaya nandito lang siya tapos kami nasa baba. Tratrabaho. Nagawa namin yung Cavite. Para maganda yung daanan namin guys. Yung Cavite yung pinagpatong-patong na bato. Mamaya ipapakita ko nga. Bababa ko dun. Ginagawa niya. Yung tapos niya na pala. Ano kaya yung dadalhin Ganda niya? dito guys sa bukid. Ang tahimik, pagising mo ng umaga, maliwalas, malamig, fresh air. Tapos sa mga naririnig mo, mga huni ng ibon, tunog ng kawayan. Diba? Ano kayang bagong tawag natin sa mga nanonood? Punta nandito tayo sa bundok. Ang Mga tawag- kabundok. Hi mga kabundok. Ganon? Try natin. Intro natin. Hello, mga kabundok! Ganon. Nakapagtanim na ba kayo? Parang napaka-basic Hindi, ng kabundok ayaw. na word. Ba na lang? Doon mga kapugo. Ang dami kasing pugo dito. Ang Oo nga. cute. Ang dami ding tikling. Tickling, yung wild duck. Tickling. Hindi siya duck. Ano? Para rin siyang bird. Mm. Pero sa bush lang sila na tumitira. Hindi sila nakakalipad ng mataas. Eh, nakita niyo na si David. Oh. Nasa screen na siya. Kita nyo ba guys yung tigre namin? Nakatakot yan. Kulay white. Kaya ang bantay namin dito. Yan ang tigreng tumatahol. Di pa pala tumatahol yan. Ayun sabi ni ano? Hmm. Nabel? Na. Ay ni kuya? Takaw. Takaw mata. Takaw mata. Sabi ni kuya nung birthday ni mama. Bakit niya ba kasi nasabi yun? Si Budet. Si Budet kasi, kumuha ng pagkain ng dami. Hindi niya naubos. Sabi ni kuya, takaw mata. Sabi naman nila, takaw tingin. Tama naman doon si kuya. Ano ba ang ginagamit, ano? Pag nakatingin ka, tumitingin ka. Mata. Mata. O, diba? Tama naman siya. May point siya. May point. Ito pa. Ubus na guys. Ay, sige. Ito pa, papakad ko sa kanya. Busog na ako eh. Kasi ako, ang konting kumain, pag umiinom na ako ng tubig or ano, nabubusog na ako agad.
Dapat huwag ka muna uminom ng tubig. Mm. Kaya ka lang mamayat eh. What? Oo nga, namamayat ako. Ang hirap magpalaki ng tumatanda. Sa tingin mo tatangkad pa ako. Ang sayo talagang magising ng ganito. Ay, guys. Kapag gising mo. Kaya pala hindi namin binibigyan si David ng pagkain kasi may sarili siyang pagkain. Pakita mo ako ng pagkain niya. Simple lang ang pagkain niya. Siyempre lang yung pagkain niya. Siyempre, si David, ano yan? Maliit lang na aso yan. Maliit na Hindi aso. naman masyadong papakita ko. Yan. Yan So, lang naman ang diet ni David. Kagabi, nakain na niya yung dalawa. So, Mamaya, lunch, 2 ulit. tapos may 3 natira. Mamayang gabi, isa. Tapos 2 ulit bukas. Simple lang yung pagkain niya. Lalagyan namin siya ng kanin, guys. Oo. Kasi may sabaw na to. Di namin siya pinapakain ng dog food kasi mabaho yung poop niya kapag dog food. Kagabi, ang ulam namin ni Kelvin, Isaw. Isaw. No. Hindi Ay, naman isaw. paa. Paa ng manok na inihaw. And Betamax. Betamax. Tapos si David eto. Simple lang yung kay David. So Okay. guys, Tapos na kami nag-breakfast. tapos na kami ng breakfast. It's Already already 7 o'clock in the morning. 7 o'clock in the morning. And we're done eating our breakfast. Yes. And stay tuned for the next activity for this day. Yeah. Peace out. Kaya kahit hindi mo na, ano yun. Okay na yan? Okay na yun. Natakis mo pa. Hindi yan. Stop mo na. Stop mo na. 7 o'clock in the morning. 5 minutes later. Okay guys, for today's video, itutuloy ko yung aking vlog. At kanina, nag-breakfast kami. So ngayon, magluluto na ako ng lunch ng Team Kulot. So etong aking lulutuin. Oh. Sa tingin nyo, nung lulutuin ko. Syempre, walang iba kundi ang sinigang. So eto, prepare ko na lang yung mga ingredients. So kailangan natin ng soy, syempre, suka, asukal, pepper, magic sarap, kahit konti lang. Syempre din yung manok. Eto, patatas, tsaka bawang. Itong sibuyas, optional lang yan. Pero depende. Kasi ako, minsan di ako naglalagay ng sibuyas sa adobong manok. Pero ngayon parang feel ko. At tsaka luya din, optional din yan. Kasi mostly ang nilalagay ko lang bawang at tsaka yung mga yan. So, luto na tayo guys. Tara na. Okay, so magluto na tayo. Dito na yung kawali. Buksan natin. Kahapon nung nagluto ako, may niluto kasi akong munggo. Hindi ko na video. Prinito ko yung taba ng baboy. Ay, nakuha ko yung oil ng baboy. So, yun ang gagamitin natin dito. Yan. Panggisa lang natin. Narinig nyo bang sounds ko? Yeah! Hey! Okay, painitin lang natin yung oil. Oil. Luya. Ang aga kong nagluto kasi wala lang. Sunod na natin yung sabi ko nga nauuna ang sibuyas ko kesa sa bawang. Yan, kung medyo transparent na yung sibuyas, ilagay na natin yung bawang. Nahahangin yung apoy. Mahangin kasi dito. Ilagay ko na rin yung pepper.
Kasi, para habang nagigisa, parang nagigisa na rin yung pepper. Isa-isa lang. Yan, medyo nagiging brown na yung bawang. Isabay na natin yung patatas. Minsan din inuuna kong iprito yung patatas bago ako maggisa. Kumbaga sineseparate ko. Pero ngayon isabay na lang natin dito. Ayan. Yung iba, hinuhuli ito, di ba? Ewan ko lang. Sabi ko nga magkakaiba tayo ng way ng pagluluto. At ganito ako magluto. Ganyan lang yan. So, ayan, tapos na guys. Wow naman! Wow! Wow! Sarap lang. Takpan natin. Ginagawa mo! Galing ha? Meanwhile, Ayan, medyo luto na yung patatas natin. Lagyan na natin yung manok. Hello lang. Arte. Hello. Make sure na hello nyo lahat. Sarap. Ayan. Okay. Takpan ulit natin. Nakasan natin. Woo! Okay, nakita ko 11:45 na pala. So, tamang-tama lang yung pagluto ko ng lunch. More luto pa sa chicken bago natin lagyan ng toyo. Ilagay na pala natin yung magic sarap. Hindi to buong magic sarap yung nilagay ko, kalahati lang. Ginamit ko na kasi kahapon yun. Okay lang naman na gumamit kayo ng magic sarap ng buo sa isang lutuan. Wag lang 5 magic sarap, ano. Wag naman. Or yung isang pakete, wag naman. Ay, nabat daw. Hindi na yun magic sarap. Hindi. Magic sama. Okay, lagyan na natin ng soy. Tansyahan na lang din sa soy. Siyempre, hindi naman maganda ang maalat. Ayan. Pag nailagay nyo na yung soy, i-medium fire nyo lang. Pero pwedeng sakto-sakto lang. Kasi yung soy, pwede rin nasusunog yan. At pag nasunog ng bonggang-bongga, ay naku po, pumapait ang lasa ng soy, hindi alat. Okay, lagyan ko na ng tubig. Yan. Medyo damihan lang. Damihan lang. Yan. Hindi ko na siya tatakpan. Ganyan na lang. Para mag-evaporate yung tubig. Evaporate! Spell! Para ano yung tubig? Ganyan lang.
Maglagay na rin tayo ng sugar. Up. Ang gamit ko po ay brown sugar. So, feeling ko okay na to. Hinuhuli ko yung suka. Kasi, wala lang. Puro sa akin ni Kelvin yun eh. Pagkalagay ng suka, huwag mo munang ihalo para mapunta mismo sa mga karne at patatas yung suka. Nanunuot sa sarap. Char! Ano naman? So, ilagay na natin yung suka. Hindi ko hinahalo. Ganyan lang. Tsaka ko siya i-cover. After 10 years, yan. Pwede nang haluin. Okay, tikman ko na. With patatas. Ay, ayoko mainit to. Kunti lang. Sarap! Perfect. Okay, so guys, tapos na ako magluto. Eventually. Okay, puntahan ko na sila ngayon. Tawagin ko kung gusto nilang kumain. Nasa baba sila eh. Ay! Diyan na pala si Kelvin. Wala akong tubig. Ah, okay. Nakaluto na ako. Ano oras na? 11. Galing ah. Siyempre, tatawagin ko sana kaya. Kahit isang asawa ko kung ganyan. Wow naman. Isa lang makul lang sa kalam. Wow. Tatawagin ko sana kaya. Tapos na. Tikman mo nga kung okay yung luto ko. Adobe? Yes. Adobing manauki. Huwag ka ng tubig. Sama ka pa baba? Oo. Diyan ka muna, Babid. Okay. Diyan ka lang, ha? Diyan ka lang. Sino nagpapasounds? Abot pa dito eh. Napanak na, nagpapalailang, higit tibay-bay. Ito yung kabit na pataas. Dito sa taas. So, ito naman. Ginawa ni Kelvin at Kuya Kulot. Eto, papunta doon. Ngayon, sinisimulan na nila dito banda. Ayan na si Kuya Kulot. Hanggang dito. Pag ganun. Bayan? Taas na ako. Pagkakain na kayo, kuya. Pwede na.
Nakaluto na ako. 11. Mga 11:15. Bye! Much, much, much later. Iihiyan na naman. Or tatae. Iihi. Ilang minutes na naman kaya yan? May royal dun. Kulutin ko. Nilalaro to kahapon ni Jello. Baka naaabala ko siya. Hindi na ako. Babalik yan pag tapos na. David, ang tagal. Up, lilipat. Maarte yan eh. Pagbasa na, ayaw na niya. Oh, umihi na naman. Nakatingala. Tingala sa isang tabi. Si David tingala, hindi tulala. Oh, lumipat na naman. Hindi siya mapakali. Hop. Tayo naman ang ginawa. Nala. Napakatagal. 10 years later. Right. Pagtapos na yun, pupunta na dito. Umihi na naman. Ano ba yan, David? Oh. Tingala sa isang tabi at di mapakali. Yan si David. Tingala, hindi tulala. David, saan ka pupunta? Hindi ka pa ba tapos? Oh, hindi pa. Kung saan umiihi. David, after mo dyan, pasok ka na ha. After mo dyan, pasok ka na. Mainit, iitim ka. Oh. Gawa niya. Di mo alam kung ano ginagawa niya. Babid! David! May ihi ka ulit? Ba't ang tagal mong umihi? Halika na dito. Very good. Okay. So, nakapagluto na ako. Yun. Napaihi ko na si David. Okay na. So, ang gagawin ko naman ngayon is itong mga benta ko. Inaayos ko. At tinitignan ko kung may mga orders. So, ngayon, dito ang aking workplace. Okay. Para makita nyo, ganito ang itsura ng aking table dito. Taran! Ay, may lalagyan na ako ng grocery dito. Ito yung mga natira na lang na benta ko. Dito yung mga tints. Andito yung mga oils. Andito yung inhalers. Okay.
Yung glasses ko. Oh, may mirror pa ako. Siyempre, calculator. Alcohol. Ewan ko, cutter ata ni Kelvin to. Ayun. Yun lang. Maglagay lang pala ako ng sunblock kasi mainit eh. Okay. Alam niyo naman. Kailangan may sunblock. Hindi ko na na-wash yung face ko. Sunblock na lang agad. Ganun lang din. Wala namang magbabago. I-wash ko man o hindi. Ganito pa rin ang aking pes lock. Kunti dito sa leeg-leeg. Ba't ito may price tag? Ano ba yan? Tag price. Price tag. Price tag. Ito yan yung gamit ko. Kagaya ko. Ewan ko ba, lahat sila halos pare-pareho na. At ang aking lotion is Rosmar din. Yun kasi meron siyang SPF 60. Okay to, dito ko lang ginagamit. Dito, pag nandito ako sa bundok. Pero pag nasa baba, hindi ko na ginagamit to. Gamitin ko. Wow. Oh, diba? See the difference? Oh, kita niyo? Okay, so mamaya ulit guys. Tignan ko kung anong ulit ang pwede kong gawin dito sa Makoko. See you later! Okay, time check guys. It's 3 PM ngayon. Nakakaantok. Naglalaro ako ngayon. Pero bigla ako naantok. Kaya natutulog muna ako. Bye muna. Make later ulit. Pakainin natin. Yep. Wag muna. Wait lang. Wait lang. Ayaw Wait niya. lang. Wait lang. Kain na. Ay, na Very good na ng bibi ah. Yan. Ganyan lang naman kumain si David. One eternity later. Hi guys! So, tapos na kami maligo. So, tapos na kami maligo. Dito kami naligo sa bundok. At kami Hi, ay guys. bababa na sa bahay ngayon kasi doon ako nagsi-CR. Yeah. Ang layo ng CR ko. Kumbaga, hindi pa kasi natapos yung aming munting CR dito sa Makoko. Makoko. Oo. Kaya, magsasara mo. Magsasara. Sasara muna. Baba muna yan. Pero ako guys, maluwang ang CR ko. Ay, aray ko. Nakikita nyo ba yung yan, buo niya? Pakita mo. Oo. Ayan. Ayan. Yan. Doon. Wala, nakikita yan eh. Wait lang. Hanggang doon. Hanggang doon. Buhay bukid. Ispihapin. Sa bukid, walang Papil. pasok muna to. Penge. Sarap. Sarap yan. Sarap. Tikman ko nga. Sarap. Lang laki ng pisngi ko, no? Mama, oh. Okay, guys. Sasara muna namin itong kubo. Tsaka kami bababa. Later ulit. Hindi ko na i-video yung pagpunta namin sa baba kasi nagcha-charge ako. Dito ako nagcha-charge sa kubo. Okay, later ulit. Bye! Hi guys! So ngayon, 8 o'clock na. Andito na ulit kami sa bundok at nagluluto ako ng dinner namin. Ang dinner namin ngayon ay spam. Tapos meron kaming cabbage na nilaga. Sasawsaw namin sa suka. No. Sa soy at kalamansi. Tapos meron kaming noodles.
para naman, may sabaw kami. Luluto lang ako tapos kakain na kami. Later ulit. Hanggang sa pagtulog namin, isasama namin kayo. Later that same evening. Hi guys. Ganun talaga eh. Hi guys. Hindi na kami nakapag-vlog kanina. Nandito na kami sa kwarto sa loob ng kubo. Nakatulog na